Patuloy na hinahasa ng Tesda La Union Provincial Office katuwang ang Rocapors Farm School for Practical Agriculture ang kasanayan ng mga iskolar sa ilalim po ng Coconut Farmer Scholarship Program sa pamamagitan ng pagsasanay sa Animal Production NC2. Bahagi ng programa ang mga hands-on training na naglalayong ihanda ang mga kalahok sa makabago at makaagham na pamamaraan ng pag-aalaga at pagpaparami ng mga hayop na mahalaga ho sa pagpapalakas ng industriya ng paghahayupan. Sa ilalim ng Competency on Competency 3 o Perform Breeding of Ruminants, sumasa ilalim ang mga scholar sa pagsasanay sa rectal palpation at pangunahing kaalaman sa artificial insemination. Layunin nitong mapalawak ang kanilang kaalaman sa reproductive management at mapataas ang kahusayan sa pagpaparami ng mga alagang hayop gamit ang makabagong teknolohiya. Kasabay nito, tinuturuan din ng mga scholar ng rope eye splicing sa ilalim ng COC5 arrays meat type animals. Dito natututuhan nila ang wastong paggawa at paggamit ng lubid na mahalaga sa ligtas at epesyenteng pagpigil, paghawak at pangangasiwa ng mga hayop sa pang-araw-araw na operasyon sa bukid. Ayon sa Tesda, ang patuloy na pagsasanay ay naglalayong mabigyan ng mga scholar ng sapat na praktikal na kasanayan at kaalaman upang maging handa sa trabaho at makapag-ambag sa pagpapalago ng sektor ng livestock at agrikultura. IFM News. IFM News. IFM News.